balang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Hey! Magandang tanghali. Kumikinang na ulod, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Dear Nicole Ayala and Diego Bandido. Kagabi, nag-declare ang presidente ng State of National Energy Emergency. Sa totoo lang po, kaming mag-asawa ay hindi po nakatulog. Nagka-anxiety, gustong mag-panic buying ng grocery pero walang pang panic buying. Panic lang. Ano po ba dapat kong gawin? Ako lang ba ang nakakaramdam nito? Hay nako, tambala, nakaka-anxiety na kaming mag-asawa. Tulungan niyo naman po kami. Alam mo, hindi ko alam kung paano ka tutulungan, kundi pag-anin na lang siguro yung araw mo by of course, lagi ka nakatutok sa Love Radio, mga paborito ninyong kanta, mga OPM na magaganda, mga kulit na mga DJs. Pero pagdating sa kung papaano ang gagawin, kanya-kanya talagang diskarte. Oo, lahat kasi tayo nakakaramdam ng krisis. Totoo. Maski po kami, sa totoo lang. So, ito na lang siguro pampalubag loob. Hindi lang ikaw ang nakakaranas ng ganyan. So, ano sabi ng asawa mo sa'yo? Ano, ng alin? Alin regarding doon? dito sa Alin ba na dami niya sinasabi? Sa krisis, anong mga adjustment? Ay, ito nakakatawa. Sabi ng anak ko, nag-comment, sabi niya, it's a good thing. Sabi niya, it's a good thing that dad is the one that's handling the money. It's a good thing that he's a budget officer. Sabi niya kagabi. Sabi ko kaya bakit? Kaya hindi ako nagtanong pero nagdire-diretso siya. Sabi niya, because imagine, if it was mom, it's all for shopping. Nakakaloka! Kita mo? Tapos sa amin ka magtatanong, sa akin ka magtatanong kung anong dapat gawin, di ba? Pero yun yung katotohanan dyan na, di ba, sabi nga nila, pag maiksi ang kumot, matutong mamuluktot, di ba? Pag maiksi ang kumot, hindi yan kumot, bimpo yan, di ba? So kung bimpo na lang ang meron tayo sa ngayon, hindi naman ito forever, wala naman pong forever. Yun lang siguro yung pwede naming sabihin bukod sa pampalubag loob na hindi lang ikaw ang nakakaranas ng ganyang klaseng anxiety or stress or panic or nag-worry. It's not just you. It's everybody. Lahat po tayo at hindi lang Pilipinas ito. Correct. Kasi minsan may isip natin, hala kasi yung Pilipinas, ano yan, state of the, ayaw nang mag-comment. Basta mga ganon. Basta yung mga ganyan, may isip po. Pero hindi When you search social media, makakita ka rin ng iba't ibang klase ng content na iba't ibang klaseng bansa, may mga sari-sarili din silang eksena about the oil crisis, 'di ba? Thailand. Nakita mo, meron ako nakita mga videos na grabe yung pila sa mga gas station kasi ang sabi may kakulangan, 'di ba? So hindi lang Pilipinas. So 'yun. Number 1, hindi ka lang mag-isa. Number 2, lahat tayo pinagdadaanan nitong krisis na ito. Number 3, hindi lang Pilipinas. It's I think I would say na worldwide na phenomenon to. Number 4, feeling ko mas mahirap yung health crisis. Kasi yung talagang paralisado yung lahat. Oo, kasi remember COVID? Correct. At ang health crisis, health pong pinag-uusapan dito. Ito ngayon kasi, hindi, ang kalusugan po natin ay hindi at stake. Correct. So kung ano man, madami tayong mga pwedeng magawa para magtipid. Mamamaluktot lang muna tayo. Kung bimpo lang ang meron tayo, ito lang muna. And tandaan, nalagpasan nga natin yung COVID. Yes. So, and it's a health battle. Mas mahirap po yun. Feeling ko mas mahirap yun.
So ngayon, I think malalagpasan din natin Ayan. ito. Sa ngayon kasi sa crisis na ito, it's more on tatapyasin yung mga bagay na hindi na kinakailangan. Yes. So adjustment. So Correct, mauuso na naman yung FH, 'di ba? Oo. Mga work from home na. Ano, may actually may bagong WFH ngayon eh. Oh, ano 'yan? Walk from home. Oh, may ganun. Oo. Totoo. Lalakarin mo Correct na lang. ka. Meron nga may mga kanina ba 'yun? Nag-send sa akin yung asawa ko ng mga yung scooter, yung pambata, yung pang scooter, Oo. electric scooter ba 'yun? Yes, oo. Sabi ko, bakit? Sabi niya, wala lang option. Malapit lang naman daw kasi kami. Siguro parang hindi na din talaga imposible. I mean, kasi ihatid ka pa, pwede ka na oo. mag-scooter. I mean, yun yung mga bagay-bagay na pwedeng adjustment na gagawin, Yes, 'di ba? oo. Natatandaan ko meron po kami isang dating DJ dito, si Robin Shena, na I think bago pa mauso yung healthy, siya na yung naunang nagbibisikleta galing sa kondo niya sa Oo. Taft. Taft Oo. ba yun? Nagbibisikleta siya papunta dito kasi kung tama lang yung oras para hindi masyado mainit at tama yung daan, kakayanin talaga eh. Kaso nga lang ninakaw yung bisikleta. Yun nga lang ninakaw. Merong ganon. Tsaka kaya nga sabi ko din sa asawa ko, madaling bitbitin yung scooter. Ayan. Iba na lang adjustment. So, ganon, mag-a-adjust na lang. Ngayon, kung ano yung ibig sabihin ng state of energy, yung crisis, ganyan. Hindi ako masyado maalam. So, hindi na para sa amin manggaling. Correct. But it's important, mga kabisyo, na magbasa po tayo mula sa mga legit news sources. Kasi there's no use na magpapanik tayo dun lang sa shinare na content ng kumare mo. Ayan. Actually, itong pagproklama ng state of emergency crisis, ibig sabihin, may gagawin ang pamahalaan. Yan. Pwedeng fries freeze. Pwede. Sana yung Hindi natin alam kung hindi natin alam. Hindi, wala kaming alam. Oo. Bobo kami sa mga gantong bagay. Sila ang mas may alam. Actually, Oo. ito na nga yung parang feeling ko. Feeling ko lang na dapat na gawin ng mga government agencies na this is their time to shine. For Oo. example, SSS. Example lang to. Oo. Anong mga pasabog po ninyo para Ayan, sa yung mga mga kababayan loans, ninyo? ayan. Oo. 'Di ba? Yung Calamity loan. pag-ibig. Yan. Oo. Ano bang mga pasabog natin dyan? Baka Ayan. may mga pasabog ang GSIS dyan. Tama. 'Di ba? Na ganon to help the Filipinos, 'di ba? Tapos tayo din, Correct. mga individual na wala naman tayo sa posisyon, wala naman tayo sa wala tayong capability na gumawa ng great things or mga grand things. In our own little way, pwede nating tipirin ng electricity. Pwede tayong pwedeng mag-start sa ganon na lang talaga disiplina lang talaga. Oo. Katulad kaninang umaga, online class yung mga bata. Nagulat na lang kaming lahat na yung mga gadget nila for school, walang charge. Yung pala kagabi, pinatay ng asawa ko yung saksakan, yung tawag doon, yung saksakan, pinatay niya, yung extension cord. Kasi nagtitipid. Kasi nagtitipid. Kasi yun eh. Let's be extra intentional. Ano ba Correct. yung gagawin natin? Okay, kunyari, mas lagi kayong kumakain sa labas or may ganito kayong mga bala. Kaya nga 'di ba sabi daw nila sa darating na Holy Week, wala daw masyadong magta-travel kasi nga wala namang Totoo. pang-travel. Totoo, ang mahal ng gas. Ang mahal kasi ng gas. Simple lang eh. Nagdoble siya. Oo. 50% ang kanyang itinaas. So, Oo. mahirap na talaga. May mga ganong pagtitipid. Parang is parang pumalo siya ng 120% ang pagtaas eh. Pero maganda yung na-take kanina na pinapakinggan ko na ni Congressman Toby Chanco na kasi ngayon ang tatanggalin is yung excise tax. So ang excise tax daw is mga around sa 55 pesos, sabihin natin mga 6 pesos siya. Ay, kala ko Oo. 50. Pero ang laking bagay din naman. Pero ang dapat daw tanggalin kasi talaga yung VAT. Kasi 12% yun eh. So parang halimbawa, Ang dami ng numbers. Oo. Yung brain ni Nicole Ayala nagko-close. kasi yun nga, di ba? Sa 55, 6 pesos sabihin natin. So edi ngayon, 49. 128. 128 na ngayon. So kung tatanggalin mo ng 12%, magkano tatanggal 15 pesos. So kung 120 na yung ngayon, yung presyo,
less mo na 15 oo. pesos, ang laki ng ano Kakaltasan. Kaya nga ito, kung VAT ang tatanggalin. so yun na nga, ito yung nga sinasabi ko na sana magpakitang gilas na lahat ng mga Oo. ahensya. Ayan. Kasi kailan pa natin to, minsan lang to, alam mo kung titingnan mo to sa POV ng positibo, Oo. this is my time to shine. Ano bang pwede Correct. kong gawin? Oo. Ito na yun yung kapag ka-crisis ang bayan, ang mga kapwa ko Pilipino, ako mismo, ikaw na nagtatrabaho dyan, for example, and you have a high position, di ba? Ikaw mismo, may krisis yung pamilya mo na lang isipin mo. Ayan. Kunyari, On your own capacity, yun na ano lang. kaya mong Correct. i-adjust? Hindi na lang dito sa buong bayan, 'di ba? Huwag mo iasa sa sa gobyerno. Oo, Ayan. ganyan. So, gagawa lang tayo. We just hope and pray na magpakitang gilas yung mga government agencies. Kung Oo. ano man yung mga pwedeng itapyas or itulong, let's Correct. just hope and pray na mangyari. Pero kung hindi man, sanay naman na tayo Oo. na mamaluktot Correct. 'Di ba? So sanay naman tayo na mag-a-adjust. Parang katulad lang ang pinakasimple nga pwedeng explanation diyan is yung pag alam mong may scheduled na water interruption. Oo. Hindi ba mag-iipon ka? Oo. Una yung pag-iipon, pangalawa, hindi ka magko-conditioner. Kasi sorry po, Diego Bandido na hindi makarelate. Hindi ako makarelate. Sabi ni Diego, ha? Nakita ko yung blanco mukha niya, kaya sorry na agad, di ba? So, hindi ka na magko-conditioner kasi ang conditioner, matagal siyang mabanlaw. So, kailangan maraming tubig. Oo. Di ba? So, pag ganun, yun yung ganun pala adjust, yun? correct, di ba? Yun yung pinakamaraming buhok kasi ni Diego sa ilong 'di ba? So yun yung adjustment na pwede mong gawin. 'Di ba? So para siyang water interruption. Na pag may scheduled na water interruption ng ilang araw, ano yung Ayan. ginagawa natin para magtipid? Oo. 'Di ba? So ganun din. Ito naman po is crisis sa crudo. I-limit yung mga travel na hindi namang kinakailangan. Necessary, Oo. ganyan. Ayan. Yung mga gastos na unnecessary, 'di ba? Oo. Yung mga basta yung mga ganun. Tapos Oo. parang feeling ko it's really important na intentional tayo pagdating sa pagiging extra understanding sa mga tao sa paligid. Yes. Kasi hindi po tayo pare-parehas ng paraan ng pagtingin sa krisis Oo. Yung iba panic mode na talaga Yan, Tapos totoo. nagsistay na sila sa panic mode at hindi mo naman sila masisi. Correct. Pagka nakakabasa ka, nakakapanood ka, napapanik ka rin naman Oo. kasi talaga. Yun naman yung Ayan. katotohanan. Meron din naman yung mga ibang tao na mga in denial. Oo, pwede din. Parang kami po na Parang kaya yan, carry pero- yan, di ba? Hindi ako ang mantra ko dyan. And I think it would be effective kung tingin ninyo, one day at a time lang. Oo. Kasi Isa lang. hindi nga natin inakala na isang araw magkakaroon ng ganito Oo. So, ibig sabihin, wala talagang nakakaalam ng future. So, one day, let's take each day at a time. Ito munang araw Oo. na to kung paano natin Ayan. survive. Ganyan. Tandaan niyo po na survive po natin yung COVID na Which is a napakahirap health yun. crisis, Oo, buhay natin yung True. nakataya Plus, doon. ang kagandahan ng ginawa ng COVID sa atin mga kabisyo, natuto tayo dun sa work from home Yes, setup. aha. So actually maraming nga mga opisinang hindi na bumalik sa sa on-site oo. So kung kailangan lang din nating magganyan sa work from home at adjust, Oo. hindi na bago sa atin yun. Ayan, posible po yung mga kumpanya mag-a-adjust din kasi Skeletal, pwede. Yung kung tataas din naman ng kuryente, Correct, diba? So oo. tatamaan din lahat Lahat talaga may Oo. tama. So ang kagandahan dito mga kabisyo, nakapag-prepare na tayo Oo. kahit papano. So one day at a time lang. Tama. Kasi matagal na kami may tama kaya parang feeling namin Sucks lang. Madali lang to. Diego Bandido po! Nicole Yala, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! This